Yo! What up mga kamastera? Magandang umaga po pala sa inyong lahat dyan. Natagalan po tayo sa paggawa ng ating video kasi nga po ay inantay ko po talaga tong araw na ito. After 1 month na paghihintay, ito na po yung result ng ating mga alagang fry, no? Lumaki na po talaga sila at hindi ko sila sineseparate sa kanilang mga magulang. At sa kabutihang palad ay hindi naman po namamatayan itong mga alaga natin. So, kung nakikita nyo dyan mga kamaster, napakalusog at malaki na. At dalawang batch to mga kamaster. Ewan ko, dalawa ba o tatlong batch kasi tatlong size po yung nakikita ko dyan. May mga malalaki na at meron ding katamtaman ng katawan at meron ding mga maliliit. At sa nakikita nyo, napakadami po nila at napakalusog. Ipapakita ko po sa inyo mamaya at huhulihin po natin ito. Pero sa ngayon, ipapakita ko muna sila lahat dito kung gaano sila kalusog mga kamaster. At dito naman sa ating filtration mga kamaster, ginawa ko na lang to kasi nga po ay nung nakaraang araw napakadumi po talaga at hindi kinaya ng filter natin. So nakailang palit na rin ako ng eco bag dito mga kamaster, mga 3 eco bag na yung puno ng dumi nila. Pero sa ngayon mga kamaster ay okay na at masyadong malinis na yung tubig. So ito na pala sila mga kamaster. Tara mga kamaster, samahan nyo po ako at huhulihin natin tong mga fry para makita nyo kung gaano na sila kalaki mga kamaster. So tara. So ito na po yung mga nahuli natin mga kamaster. Kunti lang yung hinuli ko kasi nga para makita nyo lang kung gaano kalaki tong mga fry natin, no? 3 klaseng ito sizes nila. So ayan, kung nakita nyo, yan yung unang batch na fry mga kamaster. At yung iba, ito yung mga maliliit, yung ito yung pangalawa. Tsaka may mas maliit pa dun mga kamaster. Kaya masasabi ko na 3 batch to sila. So ayan, makikita nyo mga kamaster. So yun lang po ang maipapakita ko po sa inyo ngayon mga kamaster. Ay kunting update lang po to ng aking mga fry, no? At sana ay nagustuhan nyo pa ang aking video at stay tuned po kayo at gagawa pa po tayo ng iba pong pan para masiparate na po natin itong mga alaga nating maliliit para makapag-breed na naman itong mga malalaki dito mga kamaster. So dito na lang po natatapos ang aking video. Gil TV nga pala sa hindi pa nakapag-subscribe. Paki-like, share, and subscribe naman mga kamaster. At sa susunod muli mga kamaster, paalam, I'm out.